Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Trista. Isa sa napakaraming silent listeners ninyo. Kontento na po akong makinig, makitawa at makiiyak sa bawat kwentong naririnig ko sa Mahiwagang Burnay. Naisipan ko pong sumulat para ibahagi sa inyo ang unforgettable Valentine's Day ko. Ganito po kasi, simula pa noong unang araw ng Pebrero, pakiramdam ko parang may bahagi ng puso ko na biglang namatay. Iniwan po kasi akong parang basahan. Yung boyfriend ko po ng 10 taon, iniwan ako ng walang paalam. Isang araw, hindi na lang siya sumagot. Hindi na nagparamdam. Hindi na bumalik. 10 taon yon, tambalang kumikinang. 10 taon ng pangarap at mga plano. Sa isang iglap, parang bula na lang na naglaho ang lahat. Simula noon nawala na ako ng gana sa lahat ng bagay. May mga gabing nagigising ako ng madaling araw, tapos saka ko mararamdaman yung bigat. Yung tipong parang may nakadagan sa dibdib ko. Iiyak ako ng tahimik para walang makarinig. Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko kung saan ba ako nagkulang. Gumigising ako sa umaga nang nakatitig sa kisame. Iniisip kung bakit niya ako binitawan ng gano'n na lang. Tinamad ako mag-ayos sa sarili. Kahit pagsusuklay, kinatatamaran ko. Kapag walang pasok sa opisina, nakapadyama lang ako buong araw. Lagi akong tumatanggi kapag niyayaya akong lumabas ng mga kaibigan. Sinumpa ko ang Valentine's Day. Sa loob kasi ng 10 taon, hindi ako nag-iisa tuwing araw ng mga puso. May simpleng dinner, may bulaklak, at may mga tsokolate. Kahit hindi ang grande, may kasama naman ako. Kaya ngayong taon, nagkulong lang ako sa kwarto. Patay ang ilaw para madilim. Hindi ako nagbukas ng social media para hindi ko makita yung mga bulaklak, date nights, and sweet captions. Humiga lang ako, yakap ang unan, habang pilit na pinipigilan ang pagluha. First time in 10 years na mag-isa ako sa araw na yon. Akala ko ganun lang matatapos ang araw. Tahimik, malamig, malungkot. Pero bago maghapunan, may marahang kumatok sa pinto. Hindi ko sana bubuksan pero hindi tumitigil ang marahang pagkatok. Pagbukas ko, nandoon ang kuya. Nakangiti niyang inabot sa akin ang isang bouquet ng bulaklak. Katabi niya, ang nanay. Lumapit si nanay sa akin at niyakap ako ng mahigpit. Pinaupo ako ni nanay sa kama at dahan-dahan akong sinuklayan. Parang bumalik ako sa pagiging bata. Tahimik lang kami. Walang tanong, walang paliwanag, walang sermon. Walang advice. Walang pressure na maging okay agad. Yung suporta nila ng kuya, yun yung klase ng suporta na hindi kailangan ng salita.
yung presensya lang nila, sapat na. Pagkatapos, hinawakan ako ni Kuya at niyaya akong kumain. Naghanda daw sila. Ayoko sana pero hinila nila ako palabas ng kwarto. Sa mesa, nakahain lahat ng paborito ko. Sinigang na hipon na may half-cook na kangkong, crispy kare-kare na may homemade bagoong ni nanay, at mango float na alam nilang comfort food ko. Hindi ko napigilang umiyak habang kumakain. Grabe yung pagmamahal ng pamilya ko. Doon ko na-realize na kahit gaano kawasak ang puso ko, may mga taong hindi talaga ako iiwan. May mga taong sasaluhin ako kahit hindi nila alam ang buong detalye ng pagkadurog ko. Hindi nila kailangan maintindihan lahat. Ang mahalaga, nandyan sila sa tabi ko. Masakit pa rin. May mga araw pa rin bigla akong naiiyak. Pero alam ko na ngayon na hindi ako nag-iisa. Hindi man nakita ng ex-boyfriend ko ang halaga ko. May pamilya akong handang ipaalala yun sa akin. Kahit sa simpleng bulaklak, tahimik na pagsusuklay, at sa hapag na punong-puno ng paborito ko. Sa gitna ng pagkawala, may natira pa rin pala. Sapat na yon para magsimulang muli. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Trista. You don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul and the sorrow. Okay, everybody now, let's all sing together. Bijoke, let's go! Let's go! Let's go, guys! And then a hero comes along with the strength to carry on. Up, stop! Huwag natin sirain ng magandang kanta, di ba? Pero alam mo, Jegs, ito yung lagi kong sinasabi na tuwing bagong break ka or tuwing you are at your lowest, yung mga tao sa paligid mo na tunay na nagmamahal sa'yo ang magsisilbing sundalo mo. Yan. 'Di ba? In this case, katulad ng kanta, 'di ba? Sila yung mga hero mo. 'Di ba? Ang mga sundalo naman yung mga hero. Tama. Totoo naman 'yun 'di ba? Na sila yung tatayo para sa iyo, sila yung magpaparamdam ng mga kakulangan na nafi-feel mo at magpapaalala sa iyo na kamahal-mahal ka pa rin sa gitna ng lahat. Tama. Ganon. Oo, so dito napapakita din na yung pamilya ang laging nandyan para sumalo sa'yo. Correct. Ito yung lagi nating sinasabi na pagmamahal that extends beyond February 14. Oo. Extends beyond the Valentine's Day and Valentine's Month. At yun ay ang iyong tahanan, ang iyong Oo. pamilya. Ang ganda lang na ng kwento ni Trisha na walang tanong-tanong, walang... Na-imagine mo di ba? Oo. Na-imagine mo yung purong correct. pagmamahal. Oo, puro lang. Umaapaw talaga. Hindi nila kailangan magsalita, hindi nila kailangan murahin yung ex-boyfriend mo, hindi kailangan ni kuya na siraan yung ex-boyfriend mo. Na ikaw kasi. Oh, yan. may mga Walang ganun. Talagang sadyang ipinaramdam lang nila sa'yo na mahal ka nila. And these are, ito yung mga gifts na wag po nating kaliligtaan. Yes. Ito yung mga regalo po sa atin ni Lord na i-appreciate po natin ng bonggang-bongga. Ayan, kaya mas maganda talaga yung relationship natin sa family natin kasi at the end of the day, iwan ka man ng buong mundo yung pamilya mo, hindi ka iiwan. Ika nga, blood is thicker than water, Yes, diba? So, oo. ayan na. Yun naman yung alam mo, yung magbigay yung kuya mo ng bulaklak at magluto yung nanay mo ng mango float on an ordinary day or in any ordinary instance, wala lang naman yun eh. Oo. Kaya lang naging extra special kasi dahil dito sa nangyaring ito. Correct. Diba? And ito po yung reminder sa'yo na this is the sign that you are looking for, waiting for, and that you continuously ask yourself, ba't ganon, iniwan ako, wala nagmamahal sa akin? Correct. Siya lang naman
naman yung pwede magbigay sa akin ng pagmamahal. Hindi! Oo. Ayon sa mango float na sinerve ng nanay mo. Tama. Deserve mo ang matamis Oo. na mangga at matamis na graham crackers na may kondensada. Ayan. Ito ang kadalasan na hindi natin maintindihan pag during nandun ka sa sitwasyon, yung nasasaktan ka, magtatanong ka na bakit ako pa. Pero ang hindi natin nakikita, actually the lesson, yung wisdom makikita natin after malagpasan mo to na it's a protection. Correct. And redirection for your life. Totoo. Diba? Diba? Hindi natin alam eh. Talagang sadyang hindi naman po ibig sabihin na porke matagal nating kasama ang isang tao, siya na yung makakasama natin for the rest of our Oo. lives. We hope so. Yeah. Gusto natin kasi kahit papano, komportable ka na sa kanya, kabisado mo na siya, memorize mo na yung mga galaw niya, Oo. 'di ba? Kilala mo na, there is comfort eh. 'Di ba? Safety net mo na Oo. siya kasi kilala mo o komportable ka eh. Pero hindi naman ibig sabihin nun na siya na talaga. Oo. Madaming instances na ganyan ha. And katulad ng case ni we Trisha. feel you, Trisha, kasi torture to sa kanya. Ay, oo naman. Okay pa sana na, halimbawa, may dahilan, may ibang Oo, babae. yung Eto, gnos. walang rason eh. Nihay nihoy. So, ano ba yung mga possible reason dito? Nicole Yala, sige nga. Katulad na nangyari sa Usapin akin. mo yung mga sporty Oo, na correct. Nicole Yalas. Ayan. Nicole oh. Yala, okay, ang kausap mo ngayon, Diego Bandido is the ghost of Nicole Yala's past. Okay. Yan, wow. The ghost of Nicole Yala's past. Okay. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit ka iniwan ng wala-wala lang. Yung walang pasabi, Aha. yung bigla na lang hindi nagparamdam, Aha. ganyan. It's called ghosting, diba? Okay. Nangyari na yan sa akin. Aha. Akala mo lang walang dahilan pero meron talaga. At katulad nung nangyari sa akin, maaaring ganito din yung nangyari sa'yo. Ang nangyari sa akin noon is meron pala siyang jowa na binalikan. Ah. So dahil binalikan niya yung jowang yun, dead man na siya sa ako na isa Oo. niya palang jowa. Ah. So marami pala kaming jowa. Ayan. Ganon na, ito yung sinasabi ni Diego na redirection and protection. Yes. Kasi isipin mo kung nagkatuluyang kami, nakapatay Naku, tayo Nicole dyan! Malamang! Malamang lagi akong bitter sa radyo. Malamang hindi na ako nag-move forward. Ang topics ko pa rin kahit 46 na ako, tungkol pa rin sa mga love life. Diba, hindi na nag-level up to motherhood. Oo. Hindi na ako natuto. Ayan. Ang scamming ko, relationship pa rin. Malamang yung ganyan. mga anak ni Nicole, nandito tumatakbo. Correct. Nagpapadedid ba siya? May Tama. sa likod. Correct. Malamang ganon. Tapos mag-isa lang ako. Oo. Kasi palibasa marami siyang jowa. Oo. Kaya na-imagine ni Diego na malamang yung mga bata nandito, malamang walang nagbabantay. Tama. Kasi wala akong suporta, Correct. walang partner, ganyan. Oo. Di ba yung mga ganon? So, these are actually protection. Yes, Yung mga oo. ganyan. Mahirap lang siya talagang intindihin. Correct, oo. Lalo na kung ang pinag-uusapan natin ay 10 years. Eh ako nga 2 days ko lang naging jowa, yung iyak ko wagas. 2 days ko lang jowa. Akala mo naman, kumakahagulgul ako dati. Akala mo naman, 2 decades kami magkasama, di ba? So, we feel you, we understand how you feel. Hindi siya madali. Ang 10 years, it's still 1 decade. Yan. 'Di ba? Ilang presidente pa rin 'yan, ilang barangay tanod na napalitan. Oo. Ang dami nangyari sa bansa natin. So it's not easy. Oh, plus yung memories, yung mga lugar na Correct. pupuntahan nyo. Tama. Every time na pupunta ka doon, Yes. may memories na Correct ka. lalabas. Kung paborito mo yung restaurant na yun, paano ka pa kakain doon nang Oo. hindi ka iiyak? 'Di ba? Correct. May mga ganon. It's not it's always easy to say you can move forward. It's always easy to say it's a protection. Correct. Pero sabi nga natin lagi, 'di ba? Malalaman mo na lang 'yan kapag ka Oo. kapag ka natapos Oo, na. pagtapos na. Pagka Oo. nag-move forward ka na lang and then eventually you go on with your life kasi yun yung katotohanan eh. The world doesn't stop. Tama. Hindi titigil yun sa deadline yung boss mo. Correct. Nandyan pa rin yung deadline. Ang pwede niyang ibigay sa'yo, a break. Yes. Pwede niya Oo. sabihin sa'yo na, sige, mag-ano ka muna, pwede ka mag-leave, avail mo yung leave, ganyan. Pero eventually, yung mga deadlines mo at yung mga kailangan mong tatapusin mo pa rin. Gagawin mo pa rin siya. Gagawin mo pa rin. The world will not stop. But you'll get there. Yung healing, you'll get there. Oo. Hindi na, katulad ng nanay mo, hindi mo dapat madaliin. Ako, hindi ko madalas sinasabi to, pero sasabihin ko sa'yo, magsuklay ka. Oo. Oo. Kasi nakakapangit yan, girl. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That